Nasa tower, nasa tower. Takot na ako kami ang kahit makaan na. Dinig, tara, pwede mo dinig. Sa tower, Hindi mo sanay kung ano sa tower. Ako yung sinaposition. Wala na mga bagyo. kape. Nasa ko. Open. Parang di. Open ba tayo? Ah. Tayo! Lumili ka! Ano oras na say? Let's do say time na sheet. Wala ako tingin yung bilusan ko sa pagkiya. Hindi ko po dyan, kaya yan may alpo yan, may gawin pansaro. Ano oras na? Alas 12:30. Pag-ubusan ko nila dyan, malito. Bro, si bro ay nag-20. Ano yung matala yan sa break kaya? Di ba? Ito.
diba? Sadya ka, di ba? Ano mo ba? Tatakbo. Ano mo gano'n? Ulit ka. Tama. May marang match ka, be? Pero mo siya party niya po. May marang match ka? Very good, very good. Thank you for that. Very good. Legit na po. Ganda naman. Uy, gamit yan. Ano po lang? Uy, Ki. Uy, may garnit man lang. Sarap mo. Dapat pang Ano mo ba yan? Kaya ako tuwa dito ka. Ala ka mo. Ano, Ki, mama na kumakalo. Oo, alaga ko ni Kilo. Hindi ko kumapin eh. Maki nga ako. Hindi ko kumapin. Ano mo ba? Sa wala. Oo, kaya din pa man kukuha. Ayun na. Wow, di ba? Okay. Siya, temporary. Hindi ka rin. Oo, malabis na din. Storage. Ano ka ba? Kuya, ate na kami na. At hindi. Sa ulmo lang. Week. Week. Ano mga week? Yung so week. Mas dito, mas ka, dito ako. Week. Ginasyon na ito ng CJ, may makaiba sa ito. Oh, diba? Dati ang tanga. Pwede ako nilo. Sabi ko sa Ikaw ka, no? Okay. Sobrang nakulat ko sa kalit may pang pang-isip. Wala na ba yan? Ano ba ako sa professional? Sige, baby. Wala ba ba? Nagluto ka na. Minat ang pang. Para mo tayo ninyo. Ha? Para mo tayo ninyo. Ano ko? Ano ko? Ano? Ay, kasi Talo mo ba? dahil mo nagalang. Inatakan talo mo ba? Buwang ba? Buwang. Kumit. Min, Masabi ko kaya no, sige. Ay, dito! Ano? Anong kwento? Ano sinabi ko? Isa din ko na, natalong ka pa mga ano. Nagtanong ko dahil. Yo. Sabi mo ano? Anong wait mo na? Yung tinanong ko. Ikaw malit ka pa. Kinaon.
So, Ano ko? Wala na pag wala maaari. Kaso makatulog ko lang ang pagkakasan. Inside. Stock 007. Stock 007941. Stock. Inside. Red. Ayun, inside. ano yun? Wednesday ko yun sa lagay. Hindi ka magbago? Okay. Pero kaya, sa pulo, sa may balik sa iyo, sunto. Ma-computer, kaya na ma-computer sa hospital. Mapabulog pa ba yung computer? Ano naman yung mga? Yan na naman, i-finish na mo. Jay! Jay! Oo, sabi ka na. Hindi. Sabi ka natin yung bumili yan kay Kenny Davis. Ano oras ka? Ito na lang ito sa TV. Kasi may, Ano ko na? bukasan mo sa naman eh. Balik ito ah. Pakalimutan mo lang. Yung ba si professional ako? Ako wala hindi ka ano. Kaya hindi ko tayo. Pero pag inugong ang kamot mo, Lalo mo sa mundo. Hindi mo ako sa kontrama. Kurt Kamer. That is my power. first game ako ngayon. Sakto to. Sakto. Puta ka naman. Tara mo kagad si Bill. Bill, pinagkala mo. Sakit ka kaya. Buwa na nga. Ay, hindi kaya sa akin na yun. Siguro mo pa rin. Uy, dapat. Kapalo pa lang kung sa akin. Bawal. Bawal. Bawal kayo magulo. Ako pang mawag. Ano ko? Kasi nakakain sinto pala. Ako ka na siya. Nagkapulog ako na. Ika lang ko lang yung ano. Ano? Pilihan mo. Bawal. Bilang. Bawal. Ako. Nakakain sinto pala. Ha? Yung way I see. Ha? Ikaw. Kailan ko na Sinto pa mo. alis ko na lang ako. No? Bawal sila na lang.
Puta ka talaga. Galing yun sinabi ng sigira yan eh. Okay. Wala mo mag-guide mo interview sa hindi. Iagad mo siya sa First game, ako no, yung, ay ka, kaya lang, hindi makikita mo sa ito. Kaya lang, makikita Ano? Ano? Ang height na napakabalik na height. Hindi compare. Kasi nagag ang ano yan, ang tamot ko Kaya sa naman balat
Magbalik ka sa base nila, then Mapiramid. Nakalan ka ba? Kapag-kapag naman siya. Kapag kapamili. Iyo. Hindi ko makigalit sila. Hindi ko makigalit. Nagtabling kayo ako. Mawawakahan ako sure sa iyo. Napo, nililong dito siya mga karibus mo.
May Kapon. hindi siya magaling. Nakatala nyo na. Wala akong badito. Pagdanta na yung ano. Kasi mga liit pa pila-pila yung sinagkita. Kung ilitan, yari, iba. Hindi mo ito. Lagi mo. Nagkatago. Hindi na yung kaji. Paparila. Umaway na kalawin na katawan siya. Wala ba? Kasi ulihan ang bigay na sabi na tingko ko siya. Bukod ako, yun. Pinaki. No. Say, don't know, just the party. Tama. Yang tadi. Itu menarik. Ano naman ito? So, alam ko maganda mo sa pagsulat ko. Tapos, pagsulat ko doon. Hindi, wala. Tapos may hindi mo talino, pero kada sa uwa. Hindi ako pwede sa dinagwan mo eh. Madali yun eh. Ako eh, gusto nag-ipili ka mo. Gusto yan ano eh. Ayun mo kami. Ano ka like mas kinta ka sa mga kadi? O kami ba yun? Okay, pass this. Sit. Pa, sabi ko na nga eh. Hindi ko na malakuyo. May payo. Okay.
bubaliktad. Sagot ka rin sa karayo. I beating you for being sa good place. Kasda ka tayo. Arangkado. Dati. Ay, parang ako nga, ito ko kayo. Kaya mga kalimutan lang si may mga palalang sa pasta. Ano ba? Ano ko na makalawi? Pasok may mata nga yung arot dito. Wala naman na nilalaro ko sa ano. Nilipin ko siya. Ako ang nilipin ko siya naman. Sabi ako, parang na may naman ang Hindi, wala naman siya. Sumakit pa sa mga. Sumakit yung pinag-pinag. dami ng sabi ko sa kalawa. Kapit yung nila. Tapos lang sa Kaya ka pa, iloko. Nagtulog kita sa parama, adi. Sino na? Sino? Buwan eh. Buwan eh. Ano yung Facebook? Hindi na ba? Ha? Ay, iyo. Magpingan ako yun, Bre. Ito, saka. Kumain ka. Nilikot ko na lang eh. Garmi ka pa na rin. Iyong pura. Bulo na din. Ang ano ko nga ako, apa. Ay ano? Yan na. Yan, apa ka Iba wala na ano. Ano sa iyo? Wala susunod. Very constant. Ikaw ka nabuboy? Ano? Ano since makalis ko lang tayo? Bye! Sige.
Problema ka na nag-iisip. Ay, ba daw nga, siya pagdakulo. Pagdakulo na yung tumakalo. Orado. Gamit ko. Pagdakulo ko na nagkakaroon. Mga gawin ko yung dakulo. Ay, pagkakalo yung pamagay. Ikaw, sabi ko nga. Bang, Uy, baka na pag ano, kayo ba nakabuyan na? Uy, baka masisi, pag kayo ba na, nakutulog. Sige. Uy, baka. Ha? ano mo, yung buwan, Okay. hindi ko mabangit na. Okay. Hindi mo na ako. Ilan sa mga kansi kada nakalos na sa kita. So, may kinagapin na sa kita. Okay. Hindi yung nakaya. Tapos sabay kami sa pinalo sa kita. Halil, sige. Buhay pa ikaw. Ano, Buhay pa ikaw. Are you sure, bro? Ay, nice. Baka kada na lang. Okay. Ano ba? Pangatlo. Ano? Ano, men? Bibigyan ka. Big na height na sa doon. Big na. Ikaw ba ito? Ano? Bago ko makikita ko Ikaw mo. Ha? Hindi ako.
Ngunganian. Siapa também? Pangalit talaga, SG. With the right God,
Gusto mo. Ano gusto mo? May bilig ko ay. Lagi na. Kaya. Ito na bala. Revive yan. Yun. Yup. Ano na? Kung panday ko na naliit ko. Wala. Ay, ang bilig ko lang. Man. Hindi ko lang kaya. Ay, may kilig. Kaya. Utang na lang tayo. Maria. Maria.
din. Ubak ako. Daga dun na Ako? lunggo. Jakwa. Jakwa. Hilo tabi, saro. Parang dyan sa loob ng bola. Yun ang pagkarasan. Mga maganda. Uy! Dadong ba dito ngayon ng tala ako? Tikira ka na yung pang ano kang bayo. Yun ang tikira. Yes. Naalala ko pa. Oo. Oo. Tapos na nga. Siya ko na yung pusikat. Lalo kaya pa. Ano? Lalo tinako. Kaya pa na At lang. At na siya to. Pwede mo. Gaya mo lang kung tuwapag lang mo. Kasi banana.
Yun na ba yun? Ano na? Yung video. Yeah. Boy, kapit. Ang ganito. Ito mo, yun. Hindi ka mag-irupo. Alam mo, nagtira ka mo. Hindi ka na yung pagkalas mo. Nagtira ka mo. Nagtira. Alam mo, nagtira ka mo. Yung video. Bakit? Baka maningi ako. Bawag po, pinit ako yan. Ay, Ako, ako, sabi kong pang una, yung sabi ko, Balik ko nga yun. Balik ko nga yun.
Kaya, sige. Wow. Yeah. Malibak pa. Wow. Kaya masasaktan pa si Jim. Kailan Jim? May nag-ano, Request ko. may nag-retrieve. Oo, mura lang mo na ito, marami. Para kahit kay request ko kung nasa yung meeting, hindi yung mga ba mga cute yan. Yan na. Ano ba ito? Ligaan ng mga kapag ano, Ben? Ano? Merry Christmas. Ano po to?
Ay, taro mo na na yung tambay. At least, balik. Kasi nung realize, puta nga, malas ko nga yun. Balik dyan! Open man. Pero di ko open, bawal. Agree po? Hindi na. Huwag yun eh. Hindi na lang. No. Di trap kita. Next, mukha ka next. Ah, tumito. Next. Pero dito mo na. Sabi ko daw ulit. Pasutin ako na. Yung mga bang. Hindi ka na magpunta na. Dahil trip na na. Permi mo na. Doon, taro mo na na yung sinasabi. Guys! Karagulang siya. Ayun eh. Isang ina. Utang-utang ka na. Punta na ako. English ni. Ito na po si Munggulo. Ay. Upal na ka na nga eh. Ah, jadi daun. Daun. Mga din. Siya niya. Ang tabong na niya. Buko pa ano nga yung plakada? Baru piso one yang boy na pwede ba na tipo? Yo, ginagala po mo to. Pero kasi, pag-lim mo. Yung mo rin makuha. Hindi mo na yung reward. Jeep na kasi ako Jeep to. Kaya po Jeep. Kulay blue. Bako mayumi. Bulok mo nag-ilo mo nga rin. Kulay ko. Mura mo lagi. Okay, malaki. Gibo ka na. Ako nagibo ko pa. Ano magibo ka nga ayun ka? Bubo ako magibo. Hello. Telekinesis nga na eh. Right. Revenge yung tiwas ka na eh. Telekinesis.
na yung dagat. Sino yun? Ginadam. Ibo na no. Ibo na mo. Wala mag-ibo kayo ngayon eh. Gusto na yun. Alam. Ito ba ko lang magpinga yun? Binatay ang picture na yun. Oo nga, yun. Ano, reset Pinatol ka na yun. Ano, lulatakan? Ano? Ano ni? Lulatakan? Hindi, ano ni? Bubok sa litrap eh. Alam mo yung masakit. Bullshit ang nga yun. Ay. Aja yung picture dito. Order mo. Aja. Teka mo to. Walang mo na naman. Kaya nag-ibo. Siyempre ko lang ba? Permanent pala naman. Magaling ang permanent. Don't judge the people. The people of the crying blood for me. Ano? World Cup, wala na HCG, 1-7. Ano yun, ano? Ano kinakot na yun? Uy, soyo. CJ! Hindi na ini! Anong yung CJ? Yan mo talaga nick na ako Yung sa'yo. ano sa likod ako? From the book. Hindi mo kayo. Anong room? Who is that? Ano? Kasi po. Ulo, uy. Uy, First, uy. rush na. Ano ba sword? Ano ba sword dyan? Bakit mo? Ano? Double beach? 45? Buwan ka na noy. Buwan? Hindi na CJ. Oh, yun na, oh. Triple on. Meron. Utang asa talaga mga kabangers. Yung 47 ni. 47. Pinakataas. Maluwa. 311. 121. Tingnan mo ba? Siyempre, kung kilo na eh. Pero kapag hindi mo sa nito, iya pa yung break. Rush, ano naman kung Ay, ako dyan!
Mabait kaya ako nga. Sulit ako. Ano nga. Siya. Bago ni Beb. Ganun lang. Tulog na. Oh, hindi. Alam mo yung pinagpalit sa Bulo ba? Paneso ka, ano pa kami? Pariyan, bulo. ano? Seven? Bukat tadi? Huwag ka naman dito. Meron ka, Jet? Ikaw yung nakalaban ni Beb. Tingnan na, huwag yan ang gagawin. Si Master Nick, oh. Mawala lang. Kung Beb na kunisip ko. Alam mo yung sabi, nagpalit ko na Nick, nasa ano dyan? Nice day. Yun na. Bottom bucket. On. Congress. Medyo maganda. Pero lalit na daw. Wah, Wala di trap. Wala na ako. nakakutsin yun. Pero ngayon may ano. Go. May kung wala di lang. Hindi na. 125. 125. 125. Hindi na ako maglago. Log ako na synergy. Pag-isipin. Eh kung mo, Wala na lang yung payo ka. pag-isipin. Kwento ko. Napanggal. Magusto agad ah. Makot ka mo. Ha? Makot ka? Yan, ayaw sila. Sige. Abat ka ka. Pagkain, pagkain, kaya Bam! Headshot!
ba? Good, Nick! Hindi kayo. Uy, yun ako. Ah, likod! Wow, ito nga. Yung ibang guys, kasi na. Hindi mo na tao. Good! Guys, yung guys na kung shot. Ay, sorry. Tangin na, so nabulong. Sabihan. Daily ka po. Oh. Puta ka, Nico. Ang kayo ko yun. Ay, puta ka talaga. Turo sa ko. Lima. Wala na tawag ko. Bagay sa lahi. Ito! Uy, ako. Utang ko naman yan. Hindi na ako marunong. Ang beginners lang ako na. Uy, kahit lalo na naman. Kahit na gano'n ako nga dyan. Ako na naman. Wala! Wala ako Ay, ay. kakasabi ko na. Ikaw na maayo. Utang ko na yan. Ikaw ako puti sa pili. Luwas ka.
Hindi mo lang Putas mo naman ba? Biyaw nyo. Puta lang siya tao eh. Guys. Hindi rin siyang sabi. Puta nga yung buwan. Uy! Ang bomba. Nagayos ka. Puta, ginagayos ka. Minit naman talaga. Hindi mo dati ko doon. Puta, kalas sila ko. Ay, gawin ka kalas. Pero kung ito ayun. Sige tayo. Bilang kita. Leo. Argo ana sa dong ako na raw. Lagi mo na. Argo mo kayo to. Sente. Hindi ako ano. Makita ko lang. Maghanap ka sa video. Kung dyan. Review. Ito sa settings. Pero si Droid. Hindi ba pinagdala ni Jano yung... Yan. Tapos babaan mo. Diba nasa distraction mode? Tapos sa pinakababa, save. Tapos alam mo, nag-save na ulit. Direct mo. Ano? May phone? Yan. Yun, paano dumatawa? Ayaw na siya gumawa. Hindi? Kaya takot siya yung hindi ka sa kuya. Ay, Naglipat. Oo, yun na. Ano? walang lapit mo. Dapat mo pupunong pool. Ano man? Forum 35 mo. Wala, forum 35. Hindi lang mga... Oh. Yes.
Hindi ako kami ng sino. Pero doon ka ko kaibigan mo. Oo, sila na nakabili na doon. Lord! Dala mo ba yung map? Wow! Ah, yun. Pag-ayos ka. Ha? Next week, ha? Next week, ha? Yan. Ah. Sabi. Habla. Ano ba? Ay, pumunta. Sumunod na. Sumunod.
Sige.
Ano? Hindi, mapira ka. Rin sa wano. Yan lang ako. Balik ka lang sa tao na.
Ay, Ay, nako. Dahil ko na lang ginagawa ko. Huwag nagpirat ba si Bo? Sino ka? Nene. Oh, kita po. Okay. Sentado. Iyo, lawan. Lagi sinusugot. Nasa baba. Bilis. Bilis. Hindi na ako nauna. wag ba? Di ba natapos sa dito makapon? Sunod ko yun. Lord, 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 ang worst na to.
Ano yan, Zay? Ano yan, Zay? Ano na eh? WhatsApp, channel 3. Channel 3. Oh, reset mo rin. Nagkano na ano na po sa content. Ano na? 12 minutes? 12? CJ? Walang na yun eh? Ayun, ayun. Parang kung sila ako na walang ayun o. Ayun, alat. 1, 2, 3. Ano? Ito na rin o. Wow. Start, sabay ko start. Ay. Ito mo na sila rin mo na. Ina. Ay, player pa. Ibig sabihin eh. Bakit daw? Ay.
Yung na kasi, uy, oh. Shit. Ulit guys, ulit. GG. Yan na same mo lang. Magkano ka dito? Lagi ka doon mo dito. Right. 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 Ano? Right. Right. Ano? Ano yung na-expensive and expensive? Ay,
Wow.
Uy! Ito yung tukutan nga. Ganyan.
Yan. Ano? Attending ka. Ano yung nagkain di? Attending ko yung ito. Kurang yung dati. Shower out. Sa kabila. Ano ba ako dito? Ano yun na dito? Hindi, ano, makakaw ka ang kanyang gusto mo.
Ay, ay! Uy! Uy! Hindi! Yes! So, Nakita ko dito, bigyan yung makawan. Magpagalitan ko. ito kaya. Ano dyan, magbuo ko ka rin dito. Iba ka pa din ako. May siksik. Mas medyo may... Ang bakal ba ng pawag ng bakal mo? Doon? Tapos na ng bakal mo? Doon? Yeah. Hindi, nakakatawa sa tabi.
Ay, ang gulo.
Oo. Oo. Opo, may pupirman ni... Kaya ka daw. Puta ba yun? Nagpalitan na namin nga ngayon. Ay, sa ko pala. Ito na akong tuloy. Yan, yan. Oo. Nalit ko. Alay, ito mo Tilio. Oo. Yan, yan. Alam pala, pirman ni... Ito, iwan ako. Iwan ako. Kapira ka mo. Lagi na yung mix mo.
Tapos waffle siya. Waffle. Luwa. Waffle. Luwa. Minsan to, kasi namura. Makasipit. Hindi. Ano ba? Ano ba? Ha! Ha! Ano ba ako? Hindi ka taraman. Minsan ko kasi Ha? Hindi ako na ngayon. ano yung malapit ko? Huwag ko ngayon kasi. Eh, di ating ka ba? Hindi ka hindi. Ha? Sige.
Right. Kaya, Oh, sorry.
Ah, bakit? Di ba kalanda kayo?
po ng mga tao.
Ano pa ka, baby? Maniwala ka sa dito. Maniwala ka test natin. Test na ito. Pinarating ko. Pinarating ko.
ko pa, Ben. Wala na sa mga. Hello. Yaw na, Ben. Kasing ka na. Wala tayo sa Diyos. Tama, buta
pala nga, wala ba? Kaya nga, alam na mo. Wala ka sa gawa. Sabi na, alam mo na. Yok, nakatayin ko iyo. Iko.
Yun na lang pa yung... Kasi, Hindi nila nakalaban mo yung so, kalaban ko. Yung, ako po. Uli pa nga nakalaban nito. bang yan yun? May iba, maburo ko sa bangko. Okay, so.
That movie na. Yung Peter Bumble yung ikawan. Balik ako. Saan mo medyo wala sila. Walang gusto. No, it's not gold. Wala hindi ko mo yung mga well,
Juan, tulog. Tulog. Juan.
Ay, ko! Nakalagay. Ako sa rin. Naman ito. Batigil. Video ka. Tapos sabi niya, pero ito nyo,
Napahit. Hello. Hello. Yung nasa kami dito, nasa kami, yung pa nalayin. Seminar. Niluludit pa nga nga magkuha ko.
Sino? Real Directions. Ano, Said? Ano, room 9? Let's post. Ulit, ano? Nine. Password 112. Ulit yung orin dito. Ulit. Puta siningin ko. Dalawang diwa kami sa layo. Ito kapag mo lang dito. Boom! Go! Hello? Tawag likod! Ayos lang. Taga, baro. Boom! Permanent na sa'yo. Boom! Boom! Wala pa nagsuot ko. Ulo ka na. Ay, puto mo. Tawa, ay, pala mo. Ito naman. Masaya ka naman po. Wala ka, like, hindi ko na, boy, ano, Ano ba na yan? Ano ka na ito? ayos ka nga, yun. Ano ba? Wala ka nga, yun. So, photo. Gata ka na. Bakit pa?
Opo. Opo, ma. Tinutulog. Kaya kumabita ka po yung sa plano. Natunod ko. Nagdahil yung mga Walang ginagawa. Hindi ka mo. Baka naman natin po ang Yan.
Anong pagkadaan ko kayo? Mabila ka na yun. Ha? Kasi. Wow, tapos na. Oy! One. Five. Ay ka din. One, seven, eight, nine. Ayan. Buko ka man. Nagkasano. Oh. Hindi ka rin nagpapahin. Ah, last kick. Ah, last kick. Oh! Dalawa, dalawa. O, sige, sir, kung saan tayo Sige, ikaw, Ay, sarado. Ayan, wait. Start, wait. Ayaw mo ba? Oh no!
Minakil kayo. May nalabaw na. Okay? Ako, may na-dragon yan. Silap. Silap. Murag na ito. Para sa lahat. Likod mo, Nico! Likod mo! Likod! Lagyan mo, bra. Mag-fresh ka na. Ako. Sa pinaka-lupa na. Likod mo, Nick! Likod mo, gano'n. Likod mo, Nick! Likod, all. Likod mo, Nick! Likod na, Brain! Brain! Boom! Ano ka na nagsitalbo? Mag-living ka pala.
dito ba ko din? Ay, nagsulong. Double pa nga. Ako, sinakawin. Utang na kapalit. Matay na kayo talaga. Dren. Ika din. Paano? Dapat ka, Dren. Dalawa sa kausap. Wala kayo. Wala kayo. At